What's up mga kabsat, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayong araw na to mga kabsat, nais ko lang po na ibahagi sa inyo. So papalapit na po yung kasal ng aking pamangkin. So ngayon mga kabsat, ang aming gagawin ngayon ay maglalagay kami ng yung tinatawag namin na tulda o luna. Bali yun mga kabsat ay magagamit nung ikakasal. At so yun mga kabsat, makakasama natin yung tatlo kong kapatid at saka yung aking tatay. So yun mga kabsat, huwag na natin patagalin pa. Tara! Yan pang balik ka position mo. Kita nyo, malirapit na. Yung natin yung alalitak tulay. Ibate natin yung tulay. Mga kinamula, yung tulay.
Banda pindutan. Ah. Oh, ini apa? Kaya ito gaw. Kalangaran kayo ang tao, dapat alas 8. Kaya na, siyempre, kamamot sa magpay. Muna, kung anong gumawa. Kita pa sana to, ha? So yan mga kapsat, bali kasama nga pala natin si Dipalo TV. So pag-subscribe nga pala ng YouTube channel niya. Ito po yung YouTube channel niya. So yan mga kapsat, maraming salamat po. So pag-subscribe lang.